Ayan, ngayon magluluto tayo ng munggo. Sauteed munggo. Ginisang munggo. Unang-una, kailangan natin ng ito yung mga ingredients. Ang kailangan natin ay mantika. Ang gamit ko ay vegetable oil, garlic o bawang. May nabibili ditong garlic na ano na siya, yung ready to use na, hindi mo na kailangan magbalat. Sibuyas, kamatis. Ang ating sahog ay pork. Yung pork na to, natira to dun sa tokwat baboy ko. Nalaga ko na yan. Chicharon, bilis. Siyempre munggo. Yung munggo ilalaga muna. Tapos, ampalaya o bitter melon. Patis at paminta. Patis at paminta. Yan. Pinakuluan ko muna yung munggo para malambot na. Pag medyo malambot na siya, pwede na natin igisa. Ayan, gigisa na natin yung munggo. Lagyan natin ng mantika. Ayan, in a medium heat, medyo painitin lang natin yung mantika. Lalagay na natin ang bawang. Patay na konting bawang. Ganyan na siguro. Mahirap palang magluto ng walang tagahawak ng video. Ayan. Ayan. Pag golden brown, nalalagay na natin ang sibuyas. Ayan. Para kasi akong pag-video. Then, kamatis. Saan natin ng konti yung oil. Well, pwede na natin ilagay ang pork. Pepper. Ayan, medyo okay na. Ilagay naman natin ang bilis. Tapos, hayaan lang natin siyang kumulo. Ayan, tutukan natin. Simmer for a few minutes. Ayan, lalagay ko na yung chicharon. Chicharon, nabili ko to sa Pinas. Uwi ako. Ngayon, kung walang chicharon, okay din naman walang chicharon. Pero masarap kung may chicharon ang munggo. Natin yung ampalaya. Masustansya nitong munggo, may ampalaya. Masustansya to. Yung anak ko kasing bunso, hindi siya mahilig masyado sa gulay. Pag ito ang ulam, wala siyang option. Yan. Tapos, takpan lang yan. Mga 3 minutes, pwede na yan. Okay. Tingnan ko okay na. Medyo luto na yung ampalaya. Pwede na natin patayin to. Okay. Yan na ang ating ginisang munggo.